Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay magluluto tayo ng adobong sitaw. Pero bago tayo mag-umpisa, mag-subscribe na muna kayo sa aking YouTube channel at pakiclick nyo rin yung bell button para sa ating mga updates. Alam kong excited na kayo kung paano ito lutuin, kaya isusunod ko na ang mga ingredients pagkatapos ng video ito. Ang ating mga ingredients, 1/2 kg pork belly, cut into small cubes, 500 grams of string beans. Gagamit din tayo ng 2 tablespoon cooking oil, 6 cloves of garlic at 1 medium-sized onion, 1 tablespoon peppercorns, at 2 pieces na bay leaves. Gagamit tayo ng 1 teaspoon salt at 4 tablespoon na lemon juice. Ang ating 2 tablespoon brown sugar, ang 1/4 cup soy sauce, at ang ating 1 cup of water. Initin muna natin ating mantika sa low to medium heat setting. At pag medyo mainit na, ilagay na natin ang ating mantika. Huwag masyadong painitin ang mantika. Isunod na natin agad-agad ang bawang. Isutay lang ng bahagya bago ilagay ang onion. Hayaan lang natin mag-caramelize ang onion. Isusunod na natin ang paminta. Maglagay tayo ng freshly grind na peppercorns para mas lumabas ang aroma nito. Pero kung wala naman, okay na yung nabibili na pamintang durog. Isutay natin ng bahagya at ilagay na ang kalahati ng toyo. Isusutay lang ng bahagya ang toyo. At sa puntong ito, ilalagay na natin ating pork. Guys, just make sure na ating pork ay na-defrost at hindi na malamig at nahugasan ito ng maigi bago natin ito lutuin. Kapag nahalo na ito ng maigi, isi-simmer lang natin for about 20 minutes. After 20 minutes, eto na ang ating karne. Hahalu-haluin lang natin. At katapos doon, ilalagay na natin ang iba pang mga ingredients. Ilagay na natin ang natitira pang toyo. Isunod natin ang lemon juice. Isunod na natin ang dahon ng laurel, ang asin, at ang isang baso ng tubig. Simmer lang natin to ng mga 15 minutes. Balikan natin ang ating karne at haluin. Aabot ng mga 45 to 50 minutes ang pagpapakulo bago lumambot ang ating karne. I-simmer lang natin muli for about 15 minutes hanggang sa mag-reduce ang tubig nito. Kung mapapansin nyo, halos nag-render na ang fat ng ating pork. Lagyan na natin ang asukal.
Tignan natin kung malambot na ang karne. Malambot na. At siguro mga 10 minutes na lang to, tuluyan ng lalambot ang ating karne. Kaya ilagay na natin ang ating sitaw. Guys, kung sakalin na natutuyo na ang iyong karne pero hindi pa din malambot, paglagay lang ng kaunting tubig hanggang sa makuha ang tamang lambot ng ating karne. Kapag nailagay na lahat ng sitaw, halo-haluin lang natin ito para maging pantay ang pagkaluto ng ating gulay. Guys, sa ating recipe ngayon, hindi pwede na half cook ang sitaw ha. Kailangan nasa tamang lambot, hindi matigas, hindi undercook, hindi half cook, at hindi overcook. Guys, alam nyo naman minsan kapag nagluluto tayo ng half cook, bumo-borderline sa hilaw. Kaya make sure na tama ang pagkaluto ng ating gulay. Guys, alam nyo ba nung nagluto ako ng pork adobo or chicken adobo, marami ang nag-comment kung bakit hindi ko daw lagyan ito ng asukal at ng kung ano-ano pa. Well, unang-una, personal preference ko po ang adobo na walang asukal, especially ang pork adobo or chicken adobo. Gusto ko yung classic na walang asukal at hindi maasim. Pero take note guys, naglalagay pa din naman ako ng kaunting suka sa aking pork or chicken adobo. At kung gusto niyo pong panoorin, pwede niyo pong i-search ang pork adobo ko sa aking channel at panoorin niyo po kung paano ko ginawa ang pork adobo. At dahil ang ating niluluto ay adobong sitaw, iba naman ang preference ko dito. Gusto ko yung maasim na medyo matamis, pero ayaw ko ng suka. Gusto ko either lemon or calamansi at asukal. Halu-haluin lang natin to hanggang sa lumambot ang ating sitaw. Guys, nasa inyo kung gusto niyo bawasan ang ating measurement gaya ng lemon at ng asukal. Kung ayaw niyo ng matamis sa ating adobo, pwede nyo bawasan ito or pwede rin hindi na rin lagyan. At sa lemon naman, kung gusto nyo ng hindi maasim, pwede nyo pong bawasan ito ng mga 1 o 2 tablespoon. Pero guys, kung ikaw ay nasa Pilipinas, syempre mas maganda kung kalamansi ang iyong gagamitin. Pwede na to. Guys, ang cooking time natin sa ating karne ay 50 minutes at another 15 minutes para sa ating sitaw. Presenting ang ating adobong sitaw. At kung nagustuhan nyo po ang ating recipe ngayong araw na ito, paki-like na lang po at paki-share na rin po sa inyong mga friends. Muli, maraming salamat po sa panonood.